Mga kaaro, tayo magluluto ng halaya. Ang recipe ito ay recipe ng aking biyanan na si Dominga. Ang ating ingredients ay asukal, gabi o apara sa Bisaya, ibap, condensed na may flavor obe, dalawang nyog na gata at yung chicken gata. Hugasan natin maigi itong gabi, tapos ilalaga natin mamaya. Hindi po natin siya babalatan mga kaaro, mamaya na pagluto. Palalambutin lang natin itong gabi ng 30 minutes. Pagkalipas ng 30 minutes, malambot na yung apara natin o gabi. Babalatan na po natin yung gabi. Ayan. Mga kaaro, kukuskusin na po natin yung apara o gabi. Ayan po. Init. Lalagay na natin yung gabi o apara sa kawali. Ibap, condensed with flavor obe, kakanggata, pangalawang gata. Ayan. Dalawang kutsarang asukal. Hahaluin lang natin ng hahaluin ito mga kaaro hanggat mag-sticky o makuha natin yung magandang texture. Ito na po yung ating halaya pagkalipas ng 15 minutes. Niluto lang po natin ito sa daan-dahan na apoy. Continuous lang po yung halo-halo natin ito mga kaaro para makuha natin yung magandang texture at maglapot po siya. Lulutuin natin ito yung mga 45 minutes to 1 oras. Update ko po ulit kayo mamaya mga kaaro. Kalipas ng 30 minutes, lumalagkit na po siya. Medyo hirap na pong maghalo. Pero hindi pa ito yung texture na gusto natin. Tiis-tiis lang ng paghahalo. I-update ulit ko po kayo mamaya. Mga kaaro, pagkalipas ng 45 minutes, ito na po yung ating halaya. Nakakangalay maghalo ng maghalo mga kaaro. Pero worth it naman yung sarap nito mga kaaro pag naluto na. Pagkalipas ng 50 minutes na cooking time natin sa halaya, ready to serve na.